Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nelsor. Taong 1949, Bolinao, Pangasinan. Noong mga panahong ito, may-ari ng 3 tindahan ng mga isda at karne ang pamilya ni Nelsor. Iniaangkat nila ang kanilang mga paninda mula sa mga malalaking bangkang napapadpad sa lugar nila. At dahil sa bultuhan ng kanilang pamimili, kung kaya't nakukuha nila ito sa mababang halaga. Mag-iisang dekada na itong negosyo ng pamilya, kaya yung tatay niya, bihasa na rin sa ganoong uri ng negosyo. Alam na nito ang kilos ng merkado, kaya ang mga binibili nito, sinisigurado nilang hindi sila malulugi. Diskarte at puhunan ang pangunahing nagpapatakbo rito, kaya bawat sentimong inilalabas, pinag-iisipan nila ito ng maigi. Alam kasi ng kanyang ama na sugal ang pagnenegosyo, kaya sa bawat transaksyon, maigi nila itong pinag-uusapan. Bagay na naging daan upang mas lalo silang umangat sa buhay. Ayon sa kanya, nagsimula talaga noon ang kanilang pag-angat nung matapos ang ikalawang pangdaigdigang digmaan. Isa kasi sila sa mga unang nakabalik sa kanilang lugar, kaya naman nakamkam nila pati yung mga pwesto ng mga kababaryo nilang lumipat na ng tirahan. Hindi uso noon ang papel-papel sa lupa. Kaya kapag nauna kang magtirik ng ari-arian sa isang lugar, paniguradong wala nang kukwestiyon. Dahil sa naganap na digmaan, napalago pa nila ang kanilang mga tindahan. Kinakailangan na rin nila noon ng mga tauhan, gawa ng yung isang tindahang naitayo ng tatay niya, hindi nakatuon ng paninda sa mga isda. At sa madaling sabi, para itong sari-sari. May bigasan, mga sigarilyo, at mga panindang kinagigiliwan ng mga bata. Mabentang-mabenta ang tindahan nilang yon. Ang kaso lang, matinding pagod naman ang naibibigay nito sa kanila. Alam nila na kulang sila sa tauhan, pero ayaw ng tatay niya na kumuha ng mga kababaryo o kakilala nila. Alam na kasi nito ang mga ugali ng mga taong malalapit sa kanila, kaya hindi ito nangangas na ipagkatiwala ang kanilang negosyo hanggang sa dumating ang tauhan niya na galing Masinloc. Bibisita lang sana ito roon, pero nang matanong ito ng tatay niya tungkol sa mga taong pwede nitong mapagkatiwalaan sa negosyo nila, naging seryoso ang usapan ng dalawa. Dumaan ang mga araw, at ang mga araw ay naging linggo. Matyaga nilang hinintay ang pagbalik nito. Kalaunan, bumalik ang tsuhin niya kasama ang 2 dalaga na unang beses niya palang nakita. Malapit nila itong kamag-anak, pero nung makita ito ni Nelsor, tila bang hindi na ito sumagi sa isip niya. Likas na magaganda ang dalawa, at kung titingnan masasabi mo na sila ang batayan ng katangian ng isang dalagang Pilipina. Morena, makintabang balat, tapos parang palaging mabango. Napakalinis din ng mga ngipin nito, kaya kapag yon ay ngumingiti, talaga namang kaabang-abang. Maski ang kanyang ama hindi naghinala, dahil na rin sa itsura ng 2 nilang kamag-anak. Kaya naman kahit hindi pa ito natatanong, nagdesisyon ito na pabantayan kaagad ang 2 sa maliit nilang sari-sari. At kagaya ng inaasahan, mas lalo pa itong dinagsa ng mga tao. Araw-araw halos maubos ang kanilang mga paninda, kaya pakiramdam noon ng tatay niya, parang hindi man lang guminhawa ang mga buhay nila. Bukod kasi sa mas naobliga pa silang mamili sa karatig bayan, tumutulong din sila sa pag-aayos ng tindahan. Pero kahit anong pagod, tila bang hindi nila ito iniinda. Bukod kasi sa mas lumaki palalo ang kanilang kita, ramdam ng kanyang ama na may kasiguraduhan na ang negosyo nila. Inakala rin nila na magtatagal ang ganoong sitwasyon, pero pagtungtong ng buwan ng anihan ng palay, may nangyaring hindi inaasahan. Nataon noong abala sila sa bukid,
kaya yung magkapatid na dalaga ang tanging naiwan sa bahay nila. Nakasarado noon ang lahat ng kanilang tindahan, kaya ni minsan hindi sumagi sa kanilang isip na may mangyayari hanggang sa biglang may dumating na taga-baryo sa kanilang lupa na malayo pa lang nagsisisigaw na. Hinahanap nito ang tatay niya, kaya naman nang marinig nila ito, dali-dali nila itong sinalubong para tanungin. Paglapit nila sa lalaki, narinig nila itong takot na nagwika sa kanila ng, "May nanloob sa bahay ninyo kanina. Patay na yung 2 katulong ninyo. At mukhang ginamit pa ata. Nasaan ang tatay mo, Nelsor? Sabihin mo bumaba na muna dahil kailangan siya roon." Nang marinig ni Nelsor ang sinabi nito, bigla siyang kinilabutan. Tulalaman sa kanyang mga narinig, sinikap niyang hanapin ang tatay niya upang maabisuhan ito ukol sa mga nangyari. Maya-maya pa, sabay-sabay na silang bumaba ng baryo. At pagdating nila sa kanilang tahanan, nakita nga nilang patay na ang 2. Nadatnan nila itong pinagkukumpulan ng mga tao na panayang ginagawang pakikiusyoso sa mga nangyari. May mga nagsasabing pakay ng mga kawatan ng mga dalaga, habang ang iba naman naniniwalang naakit ito sa yaman ng pamilya. Gayunpaman, wala itong matibay na ebidensya, kaya pansamantala, nagkibit-balikat na muna sila tungkol sa kanilang mga narinig. Alam ng tatay niya na hindi sila pwedeng magtiwala sa kung kani-kanino hanggat wala itong matibay na basihan. Pagsilay naman nila sa labi ng 2 dalaga, tanging panlulumo ang kanilang naramdaman. Bukod kasi sa buwan pa lamang ang pagsasama nila, hindi rin nila matanggap na namatay ito ng maaga. Kung sana pinahintulutan ng tatay niya na sumama ito sa kanila, hindi ganon ang mangyayari. Bagaman may pagsisisi silang naramdaman, di sila gaanong nagpaapekto sa kadahilanang alam nila na hindi naman sila ang may kasalanan. Ilang oras pa ang lumipas. Nagpadala na ng ulat ang tatay niya sa tiyuhin niya. Inaasahan nila na malalaman nito ang balita bago sumapit ang gabi. Kaya naman para hindi sila mapahiya, gumawa na sila ng paraan upang maging maayos ang kalagayan ng 2. Pansamantala, pinaglamayan nila ito sa kanilang tahanan hanggat hindi pa dumarating ang pamilya. Pagtungtong ng hating gabi, sa kasagsagan ng kanilang pamamahinga, may narinig silang mga tao na nagsasalita sa labas. Nung marinig ito ng tatay niya, agad sila nitong ginising para utusan na tingnan kung sino ang dumating. Pagdungaw naman ni Nelsor sa bintana, agad niyang nakita ang kanyang tiyuhin na kinakausap ang mga pinsan niyang nagbabantay sa lamay. Dahil dito, kung kaya't di na siya nagdalawang isip na lumabas para salubungin ang mga ito. Pagsilay naman ito sa kanya, nagmamadali naman itong lumapit kasabay ng pagwika nito ng, "Nelsor, yung tatay mo asan? Sabihin mo lumabas siya dahil nandito ang nanay ng 2. Hindi maganda ang pangyayaring ito, kaya payuhan mo ang tatay mo na magdahan-dahan kapag kausap ng nanay ng mga ito. Sinasabi ko sa iyo, ngayon ang panahon na dapat kayong mabahala." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, hindi siya nakaimik. At nang mapasok niya ang silid ng tatay niya, pautal-utal niyang inilahad ang mensahe ng tiyuhin niya. Nung marinig naman ito ng kanyang ama, kalmado lang naman itong lumabas sa silid. Maya-maya pa, habang abala ito sa pakikipag-usap sa tiyuhin niya, dito niya nakita ang pagpasok ng isang matanda na may hawak-hawak na tungkod na merong nakapatong na itim na kandila sa pinakadulo nitong bahagi. Nakasuot din ito ng salakot na parabang naisabit ng ilang buwan sa itaas ng lutuan. Bukod kasi sa kakulay ito ng uling, may mga bahid din ito ng sapot, indikasyon na matagal na itong hindi nagagamit. Kapansin-pansin din ang suot na saya ng matanda, tapos ang kulukulubot nitong mga balat na punong-puno ng marka.
Paglapit naman ito sa kanila, nasipat niya ito na nagsindi ng tabako bago nito alisin ang suot nitong salakot. At nung makita niya ang mukha ng matanda, bumungad sa kanya ang may itim nitong mga mata na halos wala ng maputing bahagi. Wala na ring ngipin ng matanda, pero kapansin-pansin ang kulay lila nitong dila. Basta, yung wangis nito kakaiba sa mga ordinaryong tao. Di rin niya nakitang naging emosyonal ito na para bang hindi man lang ito naapektuhan sa nangyari sa dalawa niyang anak. Pagharap naman ito sa kanyang ama, narinig niyang may mga sinambit itong salita na tila bang nagpabigat sa pakiramdam nila. Pansamantala ring nawala sa kanyang isipan ang pagkamatay ng dalawa na para bang mas mahalaga ang sasabihin nito kumpara sa mga nangyari. Pagtitig naman ito sa tatay niya, ramdam niya ang matindi nitong takot na dahan-dahang bumabalot sa kanyang katawan. Bukod kasi sa nanginginig na ang balikat nito, para na rin yung mawawala sa sarili. Nawala lang ang lahat ng yon nang magsimula ng magsalita ang matanda. Huwag kang matakot, Crisostomo. Hindi kayo ang sisingilin ko. Labas dito ang iyong pamilya, pero hindi ibig sabihin nun nagkaareglo na tayo. Bilang ikaw ang namamahala sa pamilyang ito, meron ka pa ring pananagutan. Subalit bago tayo magkasingilan, uubusin ko muna ang pamilya ng mga demonyong pumatay sa aking mga anak. Galit na wika ng matanda sa tatay niya. Matapos nitong makapagsalita, muli niya itong narinig na nag-orasyon, dahilan para mapaluhod sa harapan nito ang kanyang amang hindi makapagsalita. Ilang minuto rin yung nanatiling ganon, hanggang sa pinatayo na ito ng matanda. At sa muling pagharap ng dalawa, mautal-utal itong sumagot dito ng, Kayo na pong bahala. Tulalaman at parang wala sa sarili, batid ni Nelsor na nagsasabi noon ng totoo ang tatay niya. Nang marinig naman ito ng matanda, tahimik na itong naglakad papalapit sa kabaong ng kanyang mga anak. Bago sila ilibing, ipinapangako ko na dadanak ang dugo sa baryong ito. Walang makakapigil na kahit na sino. Pagkalahad nito ng mga katagang yon, nagulat sila nang may makita silang mga ipis at iba't ibang uri ng insekto na bumaba mula sa saya nito. Mabilis na pumasok sa ilalim ng sahig ang mga nilalang na yon hanggang sa hindi na nila ito nakita pa. Nung masipat ito ni Nelsor, di niya mapigilang mandiri, gawa ng hindi niya sukat maisip kung bakit nasa loob ito ng saya ng matanda. Para sa kanya isa lang ang ibig sabihin nun, at yun ay walang iba kundi napakabastos nito sa sarili nitong katawan. Aminado kasi siya na wala pa siyang kamuwang-muwang sa lihim na karunungan, kaya hindi niya batid na yung nakita niya noong mismong gabi ay isang preparasyon ng makapangyarihang mangkukulam. Pagkatapos ng mga nangyari, natulog ang matanda sa tabi ng kanyang mga anak. Yung tsuhi naman niya, sumama na sa kanilang silid para makapagpahinga. Hindi na nila pinansin ang matanda dahil ayon dito, wala namang mangyayaring masama rito. Hindi yun kayang galawin ng kahit na sino dahil ni minsan di pa ito nakatagpo ng katapat. Nang marinig naman ni Nelsor ang sinabi ng tsuhi niya, di niya maiwasang magtanong. Base kasi sa mga sinabi nito, parang napakalakas pa rin ng matanda sa kabila ng edad nito. Sa parte niya, hindi yun kapanipaniwala dahil noon pa man alam na niya na likas na mahihina ang mga taong nasa ganunang edad. Ngunit nang marinig ng tsuhi niya ang kanyang sinabi, hindi nito mapigilang tumawa. Nung magpang-abot ang kanilang paningin, seryoso itong sumagot sa kanya ng, Mahina man kung titingnan si Lola Cora, huwag mo yang mamaliitin. Dahil yang matandang yan ay hindi ordinaryo. Mas malakas pa sa iyo yan, Nelsor, at kahit na sinong tao na nandirito.
Dagdag pa nito na, matanda pa sa inaasahan nila ang totoong edad ni Lola Cora. Marami na itong karanasan sa buhay nito at marami na itong pagsubok na napagtagumpayan. Sa kanya ring pag-iral, hindi na mabilang ang mga taong nailibing niya sa lupa upang magsilbing pundasyon sa kasalukuyan niyang posisyon. Ang mga biktimang ito ang naghubog sa kanyang pangalan upang siya ay maging bantog at katakutan. Nang marinig naman ni Nelsor ang sinabi nito, agad naman siyang sumagot dito ng, Bakit tiyo? Ano ho ba yung si Lola Cora? Sa sinasabi niyo kasi, mukhang mamamatay tao siya eh. Parang hindi naman ho kapani-paniwala yun. Bahala ka na, Nelsor, kung maniniwala ka o hindi. Di kita pipilitin. Pero alam ko na sa mga susunod na araw, ang sarili mo mismo ang kukumbinsi sa'yo. Malaki ang binabalak ngayon ni Lola Cora, kaya posible na lahat kayo ay madadamay sa gagawin niya. Lalong-lalo ka na. Sagot naman ng tiyuhin niya. Pagkatapos ng usapan, tsaka pa lamang sila nagpahinga. Dumaan ang 2 araw, napakarami nang nangyari. Ayon kay Nelsor, magmula noong dumating ang matanda, parang hindi na matahi-tahimik ang bahay nila. Malaki ang ipinagbago nito, sa puntong inakala na nilang lahat na hindi na yon ang kanilang tahanan. Bukod kasi sa nagkaroon nito ng hindi kaaya-ayang amoy, marami na ring gumagalang espiritu sa loob, lalo na kapag sumasapit ang takip silim. Hindi lang bastang pagpaparamdam ang ginagawa nito. Dahil may mga pagkakataong hinahawakan na sila nito at tinatakot. Gabi-gabi rin nila noong naririnig na nagdarasal ang matanda, pero walang kahit isa sa kanila ang nagkaroon ng lakas ng loob upang tanungin ito ukol sa mga bagay na palagi nitong ginagawa. At ang mas nakakabahala pa sa lahat, may mga pinapapunta na rin itong tao sa bahay nila na hindi naman nila kilala. At kagaya ni Lola Cora, hindi rin pangkaraniwan ang mga ito. Makikita niya sa mga mata ng taong yon na parabang may kung anong demonyo ang nagtatago sa loob ng kanilang katawan. Pagsapit ng 3 araw, nangyari ang hindi inaasahan. Kinagabihan, pagkatapos ng kanilang hapunan, personal siyang nilapitan ng matanda. Pagharap nilang dalawa, inutusan siya nitong sumama sa kanila upang magsilbi nitong tagabitbit ng mga gamit. Di naman mabigat ang mga dadalhin ni Nelsor, kaya naman nang marinig niya ito, di na rin siya tumanggi. Hanggat maaari, gusto niyang makipagpalagayan ng loob sa matanda upang malaman kung ano ang mga lihim nito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nakangisi lang naman itong tumitig habang hinihimas ang kanyang buhok. Pagkatapos, pabulong itong nagsalita sa kanya. Kaya ikaw ang paborito ko sa mga kapatid mo. Marunong kang sumunod sa mga mas nakatatanda sa iyo. Di bale, ngayon pa lang ipinapangako ko sa iyo, may makukuha kang premyo mula sa akin. Tapusin muna natin ang problema, tsaka tayo uusad sa bagay na yan. Matapos naman itong makapagsalita, agad itong kumuha ng lampara. Ito ang nanguna sa 2 nitong kasama na hindi pa gaano katandaan. Ayon sa kanya, purong lalaki ang mga bumisita sa lola niya. Pero yung mga taong yon, parang sunod-sunuran lang din sa ibig niyang mangyari. Wala siyang ideya kung bakit ito nagkaganon, pero ang hinala niya, posibleng kapangyarihan ang pinag-ugatan ng lahat. Hindi naman kasi susunod ang mga tao sa isang huklubang matanda, lalo na kung wala silang hangad dito o hindi nila yon tinitingala. Naniniwala rin siya na ang lakad nila ang magiging daan upang malaman niya ang mga pinakatago-tago nitong lihim. Pagkaraan ng kalahating oras na paglalakad, napadpad sila sa palayang nasa harap lang ng baryo. Tumungo sila sa pinakagitna nito
na siya namang nagsisilbing palaisipan para sa kanya. Hindi niya kasi mawari kung ano ang kailangan nila roon, lalo pat wala naman ditong katao-tao. Maya-maya pa, bahagya siyang napasipat sa lola niya nang marinig niya itong magwika ng, Kaya tayo rito pumunta para walang makarinig sa gagawin ng dalawa nating kasama. Hindi ko ba nasabi sa iyo, Apo? Mga aswang ang kasama nating ito. Nang marinig niya ang sinabi nito, di pa man siya nakakasagot, nagsimula ng umangil ang dalawa. Dali-dali na rin itong naghubad ng mga suot nila, kasabay ng pagbuhos nito sa kanilang katawan ng mga langis na nagmula sa garapong kanilang binuksan. At sa isang kisap mata, nakita niya ang mabilis na pagbabago ng anyo nito na siya namang sinasabayan ng walang katapusan nilang pagsigaw at pag-atungal. Ilang segundo lang din ang lumipas, bumungad sa kanya ang kakaibang anyo ng mga ito. Ayon sa kanya, para naman yung tao, kaso lang lumiit ng ilang dangkal yung mga paa nito. Humaba rin ang kanilang mga braso, dahilan para pagapang na ito kung lumakad. Lumaylay na rin noon ang kanilang mga dila, tapos lumuwa ang mga mata. Nagkaroon na rin sila ng mga pangil na parang sapating, tapos nawala ang buhok nila sa ulo. Basta, napakakinis ng mga ito. Pero ang nakapagtataka, hindi yun basta-bastang naaaninag kapag tinatamaan ito ng liwanag ng buwan. Wala na rin itong kakayahang magsalita na parabang kapag nasa ganun silang estado, para na silang mga ligaw na hayop. Dagdag pa niya na, nung makapagpalit anyo ang mga ito, agad itong kumaripas ng takbo patungo sa baryo. Si Lola Cora naman, naupo sa gitna ng patag kung saan sila naroon. Pagdukot naman ito sa bayong na kanyang daladala, dito niya nasilayan ang samut-saring mga insekto na lumabas mula roon. Dahan-dahang inilatag sa lupa ng matanda ang mga insekto habang nagdadasal ito. At sa paghaplos nito sa damuhan, nakita niya kung papaano manuyot ang buong paligid. Saksi siya kung papaano matuyo ang mga palay, gayon din ang pagkamatay ng mga damo sa lugar. Matapos naman itong mag-usal, agad nitong binuksan ang dala nitong lampara upang sunugin ang itim na kahoy na palaging nakasuksok sa bewang niya. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya noon nang mapansin niyang hindi man lang nagbabaga ang kahoy na yon. Ngunit kapag itinatarak ito ng matanda sa lupa, nakita niya kung papaano umusok ang mga bato na dinaraanan nito. Hindi naglaon, nakagawa ito ng isang kakaibang simbolo na halos kalahating oras nitong inalaya ng dasal bago ilagay sa gitna nito ang mga nakuha nitong insekto. Nang maisakatuparan na ito ng matanda, bumulong ito ng dasal sa hangin kasabay ng pagbao ng mga insekto sa lupa. Hindi mahalaga kung ipis o tipaklong ang insektong naroon dahil ang mga nilalang na yon ay tila bang nagkaroon ng iisang hangarin. At yun ay walang iba kundi pagsilbihan ng matandang mangkukulam na nag-aalaga sa kanila. Maya-maya pa, nang mawala na ang mga ito, hinintay nila ang pagbalik ng dalawang aswang na inutusan ni Lola Cora. Magdadalawang oras din yung nawala. Bago ito bumalik, bitbit ang dalawang lalaking naamoy nito na may bahid ng presensya ng dalawang dalaga. Pagdating naman ito sa kinaroroonan nila, bumungad sa kanya ang dalawang binata na alam niyang may gusto sa anak ng matanda. Pilit nitong tinatanggi ang mga aligasyon, pero para kay Lola Cora, wala na yung halaga. Dahil sa puntong nakita na sila ng kanilang mga biktima, hindi na ito dapat na mabuhay pa. Habang patuloy naman sa pagmamakaawa ang dalawa, inutusan na siya nito na mag-alsa balutan ng kanilang mga gamit. Inabisuhan na rin nito ang dalawang aswang na talian sa leeg ang kanilang mga huli
bago ito iwan sa likod ng bahay kung saan pinaglalamayan ang mga anak niya. Nang marinig naman ito ng dalawang nilalang, agad naman yung tumango at yumuko, pagpapakita ng pagsang-ayon at pagrespeto. Matapos nun, dali-dali naman itong kumaripas ng takbo hanggang sa mawala na ito sa kanilang mga paningin. Hindi nagtagal, umusad na rin sila para umuwi sa kanilang pamamahay. At nang marating na nila ito, diretso silang tumungo sa likod kung saan naroon ang dalawang biktima. Pagsilay naman ni Lola Cora sa mga binata, walang pagdadalawang isip itong nag-usal, kasabay ng unti-unting paghaba ng buhok nito. Nagkaroon na rin ng siga ang itim na kandilang nasa dulo ng tungkod, kasabay ng panlilisik at pagkulay dugo ng kanyang mga mata. Humaba na rin ng husto ang mga daliri at kuko nito, at paunti-unti napalitan ng maitim na usok ang kanyang mga paa na nasa ilalim ng kanyang saya. Nung umangil si Lola Cora, tsaka pa lamang nakaramdam ng matinding takot si Nelsor. Gusto niya noong umalis sa kinaroroonan niya, pero sadyang hindi niya ito magawa-gawa dahil ang pakiramdam niya nanigas na parang bato ang mga paa niya. Maya-maya pa, dito na sumugod ang matanda hanggang sa malapa na nito ang dalawang binata. Buhay pa nang winakwak nito ang katawan ng mga biktima hanggang sa tuluyan ng umagos sa lupa kasama ng dugo ang mga laman loob nila. Dahil dito, kung kaya't mabilis din yung nawala ng hininga. Literal na dumilat na lamang ang mga mata nito bago yun nawala ng buhay. At pagkatapos ng mga pangyayari, dinukot ni Lola Cora ang puso nito bago yun kainin. Ilang minuto pa ang lumipas nang makuha na niya ang mga pagkain sa katawan ng mga biktima, tsaka nito tinawag ang dalawa nitong kasamang aswang. Yun ang nagtapon sa mga bangkay upang masigurong wala itong may iwang bakas sa kanilang pamamahay. Ngunit kinabukasan matapos ang insidente, bigla silang nagimbal nang dumating ang mga kamag-anak nito. Kahit wala yung ebidensya, nakapagtatakang sila ang binubuntunan nito ng sisi ukol sa pagkawala ng mga anak nila. Kesyo, sila ang may kakayahang gumawa ng ganoong bagay, wala ng ibang salarin, at kung ano-ano pang mga salitang wala namang basihan. Akala noon ni Nelsor may itatanggi ito ng kanilang pamilya, pero pagkaraan lang ng ilang segundo, matapang itong hinarap ni Lola Cora. Inamin ng matanda na siya nga ang may gawa dahil sa nakumpirma niya na ito ang pumatay sa mga anak niya. Binalaan din niya ang pamilyang yon na isusunod niya ito bago sumapit ang libing ng dalawa. Pagkarinig naman ng padre de pamilya sa sinabi niya, hindi ito nagdalawang isip na lumapit, bit-bit ang isang matalas na sundang. Pagharap nilang dalawa, walang pakundangan siya nitong pinagtatataga, dahilan para umagos sa katawan nitong may itim nitong dugo. Nung masipat ito ng kanyang tsuhin, agad sila nitong pinayuhan na huwag makisawsaw. Hindi nagtagal, matapos ang nangyaring pananaga, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang hindi man lang nanghina ang matanda. Pangisi-ngisi pa ito habang dinidilaan ang mga sugat nitong natamo. Kaya naman nang mapansin ito ng lalaki, di nito maiwasang magulat sa kanyang mga nakita. Sa puntong yun kasi, alam na nito na hindi pangkaraniwan ang matandang kaharap nila. Kaya naman imbis na magtanong pa, isa na lamang ang katagang nabanggit nito kay Lola Cora, at yun ay walang iba kundi ang Sino ka bang talaga? Ako ang iyong bangungon. Ako ang demonyong matagal niyo nang kinakatakutan. Matapos nitong makapagsalita, tumalikod ang matanda na para bang walang nangyari. Nang makadistansya na ito sa pamilya,
Dali-dali naman yung umalis hanggang sa tumahimik na ang buong paligid. Kalaunan, nang bumaba na ang tensyon sa kanilang bahay, dito nila napag-usapan ng tungkol sa mga nangyari. Kahit kasi nasaksihan nila ito, masyado ito imposible para paniwalaan. Gayunpaman, hindi sila inobliga ni Lola Cora. Ang nais ng matanda, mapagbayad ang mga tampalasan sa pinakamasakit na paraang alam niya. Kaya sa loob ng 2 araw, wala itong ibang ginawa kundi ang mag-utos sa mga kasamahan nitong aswang. Gabi-gabi umaaligid ang mga ito, bitbit ang isang misyon, at yun ay walang iba kundi ang paglipol sa mga taong nanakit sa damdamin niya. At kagaya ng inaasahan, madali itong naubos ni Lola Cora. Lahat ng kaparte ng pamilya at angkan pinagpapapatay niya hanggang sa wala na roong natira. Pagtungtong ng araw ng libing, lahat ng kanilang iniisip na problema ay nagkaroon na ng maganda at maayos na solusyon. Nakuha na rin nila ang hustisya para sa dalawa, kaya hindi na gaanong nakakapanlumo ang paghatid ng mga ito sa huli nilang hantungan. Akala nga ni Nelsor, dito na magtatapos ang lahat, pero ilang buwan lang ang dumaan, may nangyaring hindi inaasahan. Yung libing ng dalawa, nadiskubre nilang may hukay na at wala ng laman. Nagkalat na rin ang piraso ng nicho sa paligid na parang may kung anong baliw ang naglakas loob na buksan ito. Nang matuklasan nila ang tungkol sa pangyayari, agad nila itong ipinaalam sa tiyuhin niya. Yun nga lang, sa hindi malamang dahilan, di na ito pinansin ni Lola Cora. Dala ng kuryosidad, bumisita si Nelsor sa lugar nito para matingnan ang kalagayan ng dalawa at para may uwi na rin ang kargang ibinigay sa kanya ng matanda. Napagtanto niya kasi na masyado itong mabigat sa hanap buhay, kaya nagpasya siyang pakawalan na lamang ito. Ang kaso lang, nang marating niya ang lugar ng masinlok, natuklasan niya na bumalik pala sa pagkabuhay yung 2 anak nitong namatay. At sa hindi malamang dahilan, parang normal at walang nangyari sa mga ito. Nakausap pa nga yun ni Nelsor, pero ayon sa kanya na yung mga tagpong yun ay parang panaginip na lamang. Gayunpaman, dahil sa pangyayari, napatunayan niyang kakaiba ang kalibre ng karga ni Lola Cora.